my channel! So for today's video, magkakaroon tayo ng isang unboxing ng nakaka-deliver na lang ngayon na in-order namin. Kailan to na-order? Ayan, mga 3 days ago. So dumating na siya ngayon. Check natin kung anong laman nitong ating delivery for today. Ayan. So sige, ayan. Check natin kung ano ang laman. Nararating lang niya ngayon, pero na-disinfect na siya sa labas. Ayan. Tapos, i-disinfect natin ulit dito. Kapag naalis na natin ang mga bubble wrap. Okay, papatapon muna natin itong bubble wrap. Ayan. So, mag-i-spray muna tayo ng kamay para sigurado malinis. So, inside the package, ito yung box niya. So, tignan natin kung ano ang nandito sa loob ng box. Ayan, kulay puti. Tama ba? Ayan, kulay puti, white or I think medyo green, cream ng konti. Or white ba talaga to? So, ayan. Actually, itong mga pieces na ito, ayan. It's a DIY vanity organizer. Papakita namin sa inyo kung paano siya bubuin at magiging organizer siya. Alright, samahan niyo kami. Alright guys, so this is it. Ito na yung ating, ayan, ito na yung binuo natin kanina. It's so easy na i-assemble siya and it's made of plastic. Ayan, medyo brittle yung sound ng plastic. Tapos meron siyang, ayan, naro-rotate siya kasi meron siyang plate sa ilalim. Ayan. As you can see din sa ating video, yung ating pag-assemble kanina, ganito yung itsura niya. So, ang gagawin natin next is maglagay ng ating mga items or mga products na gagamitin natin for this rotating vanity
organizer. Ayan. Meron nagko-coach sa akin dito. So, yun na nga, pwede mo siyang lagyan ng level kung anong height ng kailangan mo. Itong mga level na to is adjustable siya. Ayan. So, this one, nagkamali tayo. Ayan. So, this one, nagkamali kami ng kabit, nakabaliktad siya. So, ayusin natin, ha? So, yung mga rubber, yan, yung mga transparent na rubber. Nag-wash ka na ng kamay mo. Ayan. So, may mga compartment siya for each. Ayan. Katulad nun, meron siyang grid dito na magsiseparate na po pwede siya. So, this is it. Lagyan natin siya ng mga gamit. So, kung gusto mo ng lotion, ilagay mo siya ng medyo, ito yung height. Ayan. Ayan. Katulad dyan, kunyari hindi kasha yung lotion. Ayan. Or kung kasha, pwede mo siyang i-adjust po ulit na isang one level up para magkasha yung lotion. Alright, so yun na nga. You can adjust yung level ng height ng inyong compartment. Depende sa mga products or items na ilalagay nyo dito. I think this is also good for para sa kitchen kasi kung meron kayong mga spices or mga condiments na gusto nyo ilagay, yung mga palagi nyo ginagamit sa kitchen at naka-display ng agad, ayan, pwede nyo rin siyang gamitin. Pero for this one, gagamitin natin siya para sa ating mga things. Pero for this one, ito, gagamitin natin siya sa ating vanity. Ayan. So, nakakaaliw yung ikot-ikot. Yan, nakakaaliw yung umiikot-ikot yung feature niya. Ayan. I hope makakapag siya ng space dito sa ating dresser. Okay? So, lagay natin itong mataas. Mas mataas itong ating pwede siya dyan. And kung yung ginagamit yung perfume, kung gusto niyo na palagi niyo siyang ginagamit yung perfume, nandito sa taas. Para mas easy access. Ganyan. Ayan. And dito sa may top part niya, meron siya kasing slot. So I guess you can put your makeup brushes. Like that. Ayan. Kasha yung height ng ating mga lipstick. Ayan. And also, pwede nyo siyang ilagay. So, yung mga lipstick dyan, or pwede natin siyang pagpalitin. So, ito yung isang nakakaliw na feature nito. Kasi, pwede mo siyang i-mix and match, or pwede mo siyang palit-palitan, ayusin, anytime na meron kang gustong ilagay dito. Pwede mo siyang i-adjust yung height. Also, yun na nga, meron siyang kumbaga partition dito na hindi mag-move yung mga items or mga products mo. Ayan. Lagyan natin dyan. Ayan, ganyan yung itsura niya. So, yung mga madalas natin ginagamit, we can put it here. Ayan. So, ganito na ang itsura ng ating DIY. Ito, rotating DIY vanity organizer. Ayan. Very, very nice siya. So, we got this. Saan natin siya nakuha sa Shopee, right? Sa Shopee for 145 pesos, including the shipping fee, right? So, this is, ayan, ang daming ng mga, yung mga fur babies ng neighbor namin. So, this is very, very nice to organize your items or your things sa inyong dresser. Ayan. So, we got this for 145 pesos sa Shopee. And, dumating kagad siya after 3 days. So, what do you think, guys? Do you like this? Would you use yung ganitong klaseng organizer sa inyong dresser? Again, this is also good to use sa kitchen para sa inyong mga spices and sa mga condiments ninyo. Yeah, mas easy access. Alright, so this is our unboxing for today. Yeah, I hope you enjoy our video and
Alright, so if you like this unboxing video, make sure to like and share this. Don't forget to subscribe and hit that notification bell para palagi kayong updated sa aking mga videos. Alright guys, thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye-bye, stay safe!